Hello guys! Welcome back to my channel. Hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Hit mo ang notification bell para updated ka palagi sa mga bago kong videos. Ngayon mag-unboxing tayo. Ito galing to sa Lazada. BM-800 Condenser Microphone. Yun yung in-order natin sa Lazada. Nakita nyo naman wala siyang balot na Lazada pero naka-bubble wrap siya. Tignan natin sa loob kung okay siya. External condition niya, mukha namang okay eh. Pero tignan natin sa loob. Tuturo ko sa inyo kung paano yung setup niya at saka kung maganda. I-try natin. Bubuksan na natin kung anong itsura niya sa loob at kung maandar na para ma-setup natin kung okay siya. In-order ko pala siya sa sa Grace 186. Kung gusto niyo mag-order ng BM-800 condenser mic, tignan niyo na lang sa description sa baba. Ilalagay ko. Ayan guys, bubuksan na natin. Ito yung BM-800 condenser mic. Ayan. 1.5 ko siya binili at merong 105 na delivery fee. Ito yung foam niya. Yan. Pot. Ito yung manual niya. Yan. Yan yung manual. Then, ito yung mismong microphone. Yan. Yung foam. Gawin natin yung foam. Try natin kung papasok. BM-800. Then ito. Ito yung cord niya. Yan. Yung parang sa ito 3.5 na mil, 3.5 mm na mil. Yan. Ito yung dun si Soundcard. Pwede to. Ito naman shield. Oops. Yan. Shield. Ito naman yung stand. Yan. Ito yung stand niya. Yan yung mga laman ng BM-800 Condenser Microphone. Yan yung set niya. Meron tayong shield, stand, tsaka yung mismong condenser microphone. Mga sa digital na microphone, yung XLR na microphone. Dito siya isasaksak.
Ito kasi hindi kasya. Hindi kasya yung mismong BM. Hindi siya kasya.